Hey guys, Mami Virgie, magandang hapon. Nagluto na naman tayo. Gulay ulit yung lutuin natin. Kinakain ang budget natin. Nagigisa na. Bawang sibuyas. Kamatis. Sawa ng sibuyas. Baboy, pinalambot niya yung baboy. Kamote. Ano natin ang magic. Minta. Ano po yan ang puso? Is lang yung matitigas dun sa gitna ng bulaklak. Ayun, bulaklak ng puso. Labanos. Yung recipe natin, ginisang gulay with baboy. Iba-ibang gulay. Then yung naglagaan ng baboy. Lagyan tayo ng patis. Like and share lang po. Subscribe po.